Okay, what's up mga ka-gamer dyan? So, ito pala yung internet provider namin is USAT TV po. Isa siyang local ISP dito sa Pangasinan, okay? So, mayroon siyang iba't ibang plan. Tulad ng tinatawag nating USAT P1.net. Okay? So, may mga iba siyang package which is 500 lang yung internet lang nila, tapos 900, tapos 195, 395. Pero sa internet lang po yan. Bundled po yan ng cable. Yung cable po natin may 500 din per month. So, bali pag ang kinuha natin is yung broadband mini, bali 1,000 po yung babayaran natin. So, hindi po updated yung sa website nila. Yung 10 Mbps ngayon 12 Mbps na. Yung 30 Mbps ngayon 35. At yung 50 Mbps ngayon 75. At yung 75 Mbps ngayon 100 Mbps. Okay, pero subalit honest review lang po. Pero dito sa USB po natin, isa siyang cable. So asymmetric siya, no? Asymmetric connection po siya. Ibig sabihin, yung 35 Mbps, tama, umaabot siya ng 35 Mbps download. Pero, sa upload, mababa lang po siya. Pero dito sa USB, sobrang baba po yung upload. Okay, napakababa naman po. Dati, ang plan namin is 12 Mbps at ang upload po namin is nasa 2 Mbps lang. Ngayon nagpa-upgrade ako kasi akalain ko or inaakala ko pag upgrade namin ng 35 Mbps madadagdagan na ako ng kahit 2 Mbps again or kahit 3 Mbps para maging 5 Mbps. Kaso nung nag-upgrade kami, ayan po, nadagdagan lang po ako ng 1 Mbps. Ayan. So yan po yung download and upload. So honest review, when it comes to watching movie, downloading movies, or any files, or listening to the music, walang problema po doon. The problem is, pag naglalaro ka, at naglalaro ka, nasabayan ka ng mga kasama mo, or mga kasama mo sa bahay na nag-YouTube sila ng marami, na Netflix, okay lang din yon. Pero, once na nag-stream ka, or may nag-upload sa inyo, at habang naglalaro ka, ayan, magkakaroon ka ng problema, maglalag. Kasi nga, asymmetrical connection yung cable natin. Okay, so, sabi nila, fiber na daw sila, pero syempre, fiber sa main. Hindi sila fiber saan? Yung mula main to mga subscribers. So, cable pa rin sila. Kasi yun nga, promo nila yung bundle nila yung cable and internet. Okay? So, walang problema. Pag gamer ka, hindi po ito suitable sa inyo. Tapos, lalo-lalo na sa mga nag-stream. Katulad ko. First time ko mag-stream kahapon. Yan. So, mataas ang ping natin. Pag ganitong mababa yung upload. Okay? Tapos, isa pa, dito sa USB na to, madalas sila nadi-disconnect. Everyday nadi-disconnect ata ako. Itong nakaraan lang dahil dito sa pandemic siguro. Everyday nadi-disconnect ako isang beses. So kailangan i-reset yung modem or yung Wi-Fi modem nila. Okay? So I'm using external router. So yung modem nila, may kinonect pa akong router doon to manage our internet. Okay? Using this router, namamanage ko kung gaano kabilis yung internet namin. Or namamanage ko kung ilan ang ibibigay kong speed sa kanila. Okay? So, nag-error siya ngayon. Pero dito makikita po natin kung ilan yung mga connected. So, iPad, yan. Yung repeater namin, nilagay ko sa taas. Yan. So, dyan ko po minamanage sa router na yan. Pero even though mayroon ako niyan, pang manage, still,
pag nag-game ako, yun lang, pag may nagkataon na nag-upload ng mga files, since dito sa amin may mga, ang work nila is instructor, yung si mother ko instructor, tapos yung asawa ko yung instructor din, nag-upload ng mga requirements, yun, bagsak yung gaming natin. Okay, so honest review lang po, sorry po sa USAT-B. So sa mga nangangarap mag-connect ng sa mga nangangarap na magpakabit ng internet, pang office lang po, pwede itong USAT-B. Office, streaming, Netflix, ayan, pwede po yan. Walang problema. Pero pag nag-game ka na, yan, hindi pwede to sa inyo. Pero, pag magulang ka na, pabor sa inyo tong mga USAT-B kasi yung mga anak nyo, hindi malululong sa gaming. Yan. Hindi sila game ng game. Bis na, ang gagawin lang nila, mag-aaral na lang sila. Gawin yung mga home activity nila. Pero pag sa mga bata kasi ngayon, kailangan din nila doon din mag-upload ng mga requirements, maliliit lang din naman, pwede itong USAT-B. Pero pag may gamer sa inyo, yung parents mo talagang gamer din pala, syempre, medyo bata-bata, pinakisamahan yung anak na maglaro, ayan. Kung ganong banding ang gusto nila, games at video, mag-converge po tayo. Or PLDT, basta fiber po. Okay, pero I recommend yung Converge. Mas maganda din yung Converge. Since bago, kukunti pang subscriber. Ayan. So, lasapin yung pagiging mabilis nila. Okay? So, ulitin natin yung speed test ng USAT-B. So, 35 Mbps plan namin at may nanonood ng Netflix. Yan po. Yan. So, pag mag-isa ko, umabot ako ng 35. Pero pag medyo gising na sila dito lahat, ayan, 26. Yan. Medyo matas mang lamon yung Netflix. Yan. So, 3 Mbps po tayo. So, sa mga nagbabalak mag-update dyan na ay mag-upgrade up to 75 Mbps, nako, tumingin muna kayo dun sa group kasi may nakita ko nag-upgrade ng 75 Mbps, nadagdagan lang ng 2 Mbps yung 3 Mbps. So, bali, yung upload niya naging 5 Mbps. Okay? Out of 75 Mbps na download. Next spec ko, pagdating ng 35, mayroon akong 10 Mbps, ganun, or 5 Mbps, ganun. Kaso wala eh. Para siyang scam. Pero siyempre dapat sana i-upgrade na din nila yung yung upload nila kasi eto nga may mga pandemic, importante ngayon yung upload. Kasi lalo na si Zoom tapos si Cisco WebEx. Napansin ko lang na dito sa managed wifi ko na pag nag-video call na sila, nang lalamon yung dalawang yon na application, nang lalamon sila ng upload. Yung isa umabot ng 1 Mbps, yung isa umabot ng 2 Mbps. Paano yun? Paano yun? 3 Mbps lang yan. Nagkataon na yung isang ate ko, video call din siya sa work niya. Paano yun? Di bagsak na kami. Bagsak na yung video call namin. Di na kami nagkakaintindihan. 4. So, siguro sabihin mo ng 5 ang kaya niya lang ng 3 Mbps. Yan. Sabihin mo na hindi naman kami sabay-sabay. Pero kasi ganitong pandemic, minsan nagkakasabay-sabay yan. Nagkakasabay-sabay ng seminar. Most of the time, yung mga seminar, alas 9 to alas 12, ganun din sa iba. Kasi syempre, wala naman nagsiseminar ng hapon. Diba, hapon, alas 5 hanggang alas 6. Mas lalo yun, mas malag yun. Kasi gabi yun daming tao na gumagamit. Yan. So, nananawagan ako sa USAT-B. Yan. Sa akin, lagyan ko na ng 2 stars. Nananawagan ako sa USAT-B. Kung makikita mo man yung sitwasyon natin, taasan mo naman kahit itong 35 Mbps, gawin mo ng 6 Mbps. Wala nang problema doon. Okay, so maraming salamat. Ito po ay honest review sa ating USAT-V. So, wala akong promote dito. Nire-recommend ko lang po yung mga na test na namin. Okay, may computer shop din kasi ako sa
PLDT. Hindi ko ni-recommend yung PLDT kasi mabilis lang sila sa sa connection, pero pag nagka-problema matagal i-reconnect matagal mag-ayos ng PLDT. Based on my Converge naman sa bahay ng biyanan ko, ako ang nagpakabit. O punta ka lang ng office nila, nandyan na, kasama mo na, sa likod mo na, ka-convoy mo na yung mismong technician. Yun ang maganda sa Converge. Kasi bago pa lang, marami pa rin siyang empleyado. Unlike sa PLDT, naka fiber home sila, nakakontrata sila sa fiber home. Kung ano-anong job order yung pinapagawa, job order dito, job. Ganon din sa USAT-B. Sa murang halaga, yan, mura nga yung internet, pero din mura din yung sahod nila. Syempre, kulang din sila ng mga trabahador. Pag na-disconnect ka, matagal din ko i-connect. Tapos, expect mo yung upload pa, kala mo mataas, yun pala mababa. Even though sinabi na nila na mababa, hindi mo na-expect na ganun kababa. So, ulitin natin. Yan. 35 Mbps po. Yan. O, yan o. Nagda-drop minsan. Okay. 35 Mbps. Yan po yung aking plan ngayon. Okay. Tapos yung upload, ayan. Bulaga. So, yan yung upload po natin hanggang 3 Mbps lang po. Okay, recommend ko itong USAT-B for office and work. Minimal upload lang, hindi kayo nagsasabay-sabay. Okay lang. Pero this pandemic, yan, kailangan ng mga bata ng mga requirement mag-upload na mga kung ano dyan, picture, video, assignments. Yan, mga requirements. Tapos, ano pa? Yun lang. Converge naman kung gusto nyo ng fiber optic. Symmetrical po yun. Pag 35 Mbps, 35 daw yung download, 35 din yung upload. May na-experience din ako doon tuwing ganito, yung biglang ulan. Medyo magdadrop yung internet sa fiber, yun lang problema. Pero pag tumagal na, bumibilis ulit. Hindi ko lang alam kung may cause yung ulan doon sa wirings. Yun lang naman naging problema. Tapos every December, pag December 35, December 30, tapos December 25, drop yung internet ng fiber optic ng Converge. Yun lamang po ang problema doon. Sa isang araw lang. Isang buong araw nga lang. Araw at gabi nun. Okay? So maraming salamat sa nanood ng video na ito. At para maliwanagan din kayo kung anong dapat nyong piliin. Internet provider or internet service provider or ISP dito sa loob ng Pangasinan. So maraming salamat po. Please subscribe and